guys! Welcome ulit! So ngayon naman, tuturuan ko kayo kung paano nyo marirecycle yung mga used sand ninyo. Or, paano natin matatanggal yung mga scent sa mga sand na nabibili natin. Most of the time, yung mga available sand na nakikita natin online or sa mga pet shop, mga scented po ito. Ang mga scented sand po, nakakasama po siya sa respiratory ng isang hamster. Bakit? Ang hamsters po, sensitive po yung pang-amoy nila. So, kahit anong scent na pwede natin ilagay sa cage nila, possible na makasama sa kanila yon. And as we all know, or kung hindi nyo po alam, ang mga hamsters po, mahilig po silang mag-mark ng mga territory using their scent. So, kapag meron silang ibang foreign scent na nandoon, nagkakaroon ng confusion. Or kumbaga, parang nasa-stress yung hamster kasi hindi nila na i-establish yung scent nila dun sa territory or sa area nila. So, ang pinaka-best po is mag-provide tayo ng unscented sand bath or mga sand na nabibili na walang scent like Repti-Sand. So, yung Repti-Sand, available po yan sa Little Ham Supplies. So, if interested kayo, pwede nyo kaming i-message. Okay? So, ano po ba ang purpose ng mga sand? Ang sand po, ginagamit po siya ng hamsters para una, mag-potty or umihi. Pangalawa, para dun sila maligo. Ang hamsters po, hindi po sila pwedeng paliguan. So, ang ginagawa nila is, ginagamit nila yung sand, nag-roll over sila doon, para yung oil sa fur nila dumikit dun sa sand and mas ma-regulate yung oil nila. Ang hamsters po, hindi po nila kayang i-control yung body temperature nila. So, ang nangyayari is yung oil na nandun sa katawan nila, yun yung ginagamit nila para ma-regulate yung init sa katawan nila. Once na binabasa natin yung hamsters natin, nawawala po yung mga natural oils na pinoproduce ng mga hamsters. Kaya ang nangyayari, mas mabilis silang lamigin. Mahirap po mabalik yung mga natural oils na to kapag nawawala po ito. Okay? And nakaka-cause ng stress sa hamster na mabasa sila. Okay? So kaya pinaka-advisable talaga at pinaka-only way para maligo sila at maglinis sila, mag-groom sila is through yung mga sandbath natin. So ngayon naman, tuturuan namin kayo kung paano natin ma-recycle yung mga sandbath natin. Isa din kasi sa mga problema, may mga ibang places na walang access sa sand. Kung may access man sila, mahal yung shipping. So ngayon, itong tutorial na to, tuturo ko sa inyo kung paano natin siya ma-recycle at magagamit ulit. Plus, dun sa mga nakakabili ng mga scented sand, pwede din natin i-apply itong method na to para mawala yung scent. Okay? So ngayon, meron tayo ditong used na sand. Okay? So 2 weeks na to ginamit ng hamster ko. So kung mapapansin natin, medyo may mga buo-buo na siya. So mapapansin natin or malalaman natin kung hindi na okay yung sand kapag una, may amoy. So yun yung first indication. Pag may amoy na siya, ibig sabihin, or malakas na yung amoy, ibig sabihin, hindi na po okay yung sand na to. Kasi marami na siyang ihi. Pangalawa naman, makikita natin, meron tayong makikita mga chunks na tulad nito, na parang cookies, di ba? Pagkainahin natin. So, yan yung indication na yung mga ihi na muna doon sa sand. So, kailangan na natin siyang palitan. At mapapansin nyo, may mga ibang area na matigas. Okay? So, yung una natin ginagawa sa ganito is kailangan natin muna i-provide yung mga kailangan natin. So, una, kailangan natin ng ating sand, used sand. Kailangan natin ng strainer na manipis yung butas. Okay? Next is kailangan natin ng 3 basin or 3 lagayan. Plus, kailangan natin ng isang basong may tubig na may 3 tablespoon na vinegar. So, pwede tayong gumamit ng any vinegar. Wag lang yung may mga flavored or yung may mga chili flavored. Kailangan yung pwede din natin gamitin yung dato puti na original or walang halong ibang panglasa. Okay? So, yun. So, unang process na kailangan natin gawin is yung sand, kailangan natin siyang bistayin. Bistayin ibig sabihin, kailangan natin tanggalin yung mga poops and yung mga ibang materials na hindi sand. So, gagawin natin, isa-strain natin siya gamit yung ating strainer. So, gagawin natin, kailangan natin tanggalin yung sand, lilipat natin dito. Pero may mga times kasi na may mga dumidikit yung sand dun sa lagayan natin. So, ang ginagawa ko muna yan is kailangan palabutin ko muna yung mga matitigas na part na sand sa ilalim. Okay? Para pag nilipat natin siya, walang may iwan. Okay? So mapapansin nyo, may mga buo-buo yan na ihi, na sand. Okay? So kailangan palamutin natin para mabilis natin siya matras. So yan. So next natin na gagawin is isasalin natin yung sand sa strainer para mawala yung mga dumi. So ang gagawin natin, ito dito natin ilalagay yung dumi natin.
dumi dun sa sand. Tapos dito natin ilalagay yung ating sand. Okay? So pag ini-strainer natin yan, ganyan siya. Okay, so sasalin lang natin. Okay? So papansin nyo may mga naiiwan na buo, di ba? May mga bubo sa iig. Kailangan natin yan tanggalin. Yan. Okay? Tanggalin. Tapos salin natin ulit sa strainer. Ngayon, itong sand bath area nyo, pwede nyo siyang babara ng tubig para mas luminis or luwambot yung mga ihi. Okay? So babara muna natin ng water. Okay, next, kailangan natin siyang i-strainer para mawala yung mga malalaking particles. Mapansin nyo, maamoy nyo yung ihi. Kung may mga nakikita pa kayong mga buo-buo na sand, pwede nyo pa rin siyang ipagpatuloy hanggang sa madurog siya at lumusot siya dun sa strainer. Okay? So, ito po yung mga dumi natin. Okay? So, lipat natin siya dito para pwede natin itapon. So, na-separate na natin yung may mga particles at saka yung sand natin. So, ang next natin na gagawin, itong sand, babanlawan natin siya gamit ang tubig. Okay? So, ang ginagawa natin, lalagyan muna natin siya ng tubig, tapos hahaluin natin. Okay? Tapos, tatanggalin natin yung tubig para lang tayo nagkasaing. So, lalagyan ko muna siya ng water. Ayan. So, nung nilagyan natin na siya ng tubig, mapapansin nyo na meron siya mga floating na objects. Okay? So, lulutang yung mga iba pang specs niya. So, ang gagawin lang natin, since nalagyan natin ng tubig, tatanggalin ulit natin yung tubig para matanggal yung mga floating materials. Okay, so ito yung first wash natin. Okay, so tanggalin natin yung water. Ayan. So pag natanggalan natin ng tubig, make sure lang na hindi sasama yung sand sa pagtapon ng tubig kasi baka mamaya maubos yung sand natin. So first, tapos na yung first wash natin, lalagyan natin siya ulit ng tubig para banlawan ulit. Okay? So maganda, habang nilalagyan natin siya ng tubig, minimix natin siya para sumama ulit yung mga iba pang natirang particles doon sa tubig para yun naman yung alisin natin. Okay? Tanggalin natin ulit yung tubig. Kung mapapansin nyo, meron pang mga floating objects. Okay? So yun yung tinatry natin tanggalin sa sand. Okay? So make sure na hindi matatapon yung sand natin. Yung tubig lang. Okay. So tapos na tayo sa second wash natin. Ang next na gagawin natin dito is lalagyan natin siya ulit ng tubig, then tsaka natin siya lalagyan ng vinegar. Bali, bakit ba natin siya lalagyan ng vinegar? Yung sand kasi na to, medyo meron siya mga germs tsaka bacteria galing dun sa ihi. So ang ginagawa natin is maglalagay tayo ng diluted na vinegar na nasa tubig. So tulad ng sinabi ko kanina, 3 tablespoon sa isang baso. Okay? And then, ito yung ihahalo natin dun sa tubig na may sand, sa third wash natin. Ang ginagawa nito is para ma-disinfect yung mga bacteria din sa sand natin. Ang vinegar po, mild acid po siya. So maganda po siyang gamitin pang disinfect na mga bagay-bagay, lalo na yung sa mga sand natin. Okay? So ang gagawin natin, since may tubig na siya, lalagyan na natin yung tubig natin na may vinegar. Okay? So yan. So since nakasettle na yung tubig natin na may vinegar, hahayaan lang natin siya dito for 15 to 20 minutes or 10 to 15 minutes. So make sure na haluin natin yung sand para lahat talaga ng sand ma-cover niya. Okay? So ganoon lang, haluin lang natin para talaga maging malinis na yung sand. Okay? Okay. So babad lang natin siya for 15 minutes, then babalikan natin. Okay? Okay, so tapos na yung 15 minutes na waiting time natin. Ang next na gagawin natin is tatanggalin natin yung tubig from the sand. Okay? So kailangan lang natin siya i-drain. Dahan-dahan. Pansin nyo, wala na yung mga particles or yung mga floating materials, diba? Kasi natanggal na siya dun sa first and second wash natin. So yung third wash natin, may halong vinegar. Okay? So ayan na, na-drain na natin yung tubig na may vinegar. Next naman is lalagyan natin siya ulit ng water. Bakit?
Ang ginagawa naman natin ngayon is tinatry natin alisin or i-eliminate yung vinegar na nilagay natin kasi medyo maasim yung amoy niya. So gagawin lang natin dito is first wash, then second wash. Kung sa second wash, meron pa rin siyang konting amoy, then pwede pa tayo mag-go through our third rinsing. Okay? So ito yung ano natin, first rinsing natin. So same procedure lang dun sa kanina, kailangan natin siyang haluin para mawala naman yung vinegar. Okay? Okay? So, tatanggalin na, ihayaan mo natin mag-set yung sand. Tsaka natin tatanggalin yung water. Okay? So, doon na tayo sa second natin na rinsing. So, sobrang effective nito kasi gumagamit tayo ng vinegar. So talaga na-disinfect at nawawala yung scent ng bed ng sand natin. Okay? So kung meron kayong makakakilala na gipit or gustong mag-recycle ng sand para mas makatipid sila, pwede nyo i-share tong video na to. Okay? And don't forget to like this video kung talaga nag-enjoy kayo and may natutunan kayong bagong skill. Kung first time nyo naman manood sa aking channel, pwede din kayong mag-subscribe para maging updated kayo sa mga next videos natin. So ayan, so ginagawa natin ngayon, nilalagyan natin siya ng tubig ulit para doon sa final rinsing. Okay? So pansin ko hindi na ganoon kalakas yung amoy ng vinegar, parang wala na ako na amoy. Yeah, wala na siyang amoy. Okay? So most probably ito na yung last na pag-rinse natin ng sand. Okay? So ayan. Hintayin lang natin mag-settle yung sand sa ilalim bago natin buhos yung tubig. Okay? Ayan. So, pwede natin siya buhos. Dahan-dahan lang. Para hindi matapon yung sand. Ano ba yung mga sand na kailangan natin na i-consider? Isa sa pinakabawal na sand na gamitin para sa mga hamsters is yung mga calcium-based na sand. Kasi, ang calcium po ay sobrang calcium ay nakakasama para sa hamster. So possible na tamaan yung liver nila kapag na-ingest nila yung mga calcium sand. Okay. So ngayon, ito na po yung ating final product. Meron pa po siyang konting tubig kung mapapansin nyo. Kung kaya yung i-drain yan, mas maganda. Okay? Kasi kapag mas tuyo yung sand natin from tubig, mas mabilis siyang matuyo pag pinaarawan natin. Okay. So ang next step na gagawin natin is kailangan natin siyang ibilad sa araw. Okay? So, lalabas tayo para i-bilad ito. So, ang gagawin natin is, dapat matuyo siya through sun drying. Okay, so may tubig pa siya. Pwede pa natin tanggalin yan. Yan. Okay. So, as much as possible, kailangan even yung paglagay ng masan para pag nag-arawan, mabilis siyang matuyo. Okay, so lalabas tayo para paarawan to. Okay. Yan, so bukas, magkakaroon ng araw dyan para maarawan yan. So eventually sana by in one day, matuyo na yung sand natin. Ayan, so after a day, tuyo na siya, di ba? Alright. Tingnan natin, tuyo na siya. Okay, so pwede natin siya gamitin. Ayan, so ayan, tuyo na yung sand natin. Pwede natin siya ibalik doon sa sand pit na pinaglalagyan niya. Okay? So, saan lang natin siya ulit pabalik. Okay, ayan. O, di ba? Good as new. Ha? Okay? So, yun po yung process natin na tanggal ng scent and paglinis ng ating sand. So, kung nag-enjoy kayo dito sa video na to, please share it sa mga friends nyo na nangangailangan ng tip na to. And also, if hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel na to, make sure to subscribe. And if may mga questions kayo regarding dito sa pag-recycle ng sand natin, just comment down below. So sana nag-enjoy kayo sa video natin, and if you did enjoy this video, please hit the like button. Okay, so maraming salamat at kita ko kayo ulit sa next video. Bye-bye!